Hello, welcome to Channel Tutorial. I am Nathan and ang pag-uusapan natin ngayon ay ang statics of rigid bodies under the force and components. But before that, please do like, share, and subscribe and click the notification bell so you will be notified sa mga next video uploads natin. Okay, ang pag-uusapan natin ngayon ay yung mga type ng problems sa forces and component. Meron tayong triangle type at meron din tayong angle type. But nakadepende kung saan nakalagay o naka-locate yung triangle natin at yung angle natin kasi magkaibang formula ang gagamitin dyan. Most of the student ay dyan nakakamali sa pagdi-differentiate kung nasaan nakalagay yung angle at basta-basta na lang ginagamit yung formula nang hindi tinitignan ng maigi. Okay, sa type 1 or sa type A, let's say na yung type A natin yung triangle type, at yung type B ay yung angle type. Sa type A, pakikita natin dito na nakalocate yung angle or yung triangle natin sa x-axis. So kapag gagamitin natin yan, or kapag ganito ang problem natin, ang formula para sa fx ay equal to dr multiply by d a over c. Pero commonly, yung c dito ay hindi binibigay, yung mga legs lang ng triangle, pero makukuha mo naman yung c gamit ang Pythagorean theorem. Yan ang force x, at para sa force y naman, or b, yung patayo, kasi y nga, diba? Over the hypotenuse or the c. Okay? Yan ay para sa A1. Okay? Paano naman kung nasa x or sa y-axis yung triangle mo? Ganun pa rin, pero pabaliktad na. Let's say na force y natin ay equal to r multiply by a over c. And the force x is equal to r, okay, yung pahiga, b over c or the hypotenuse. Okay, yan ang para sa triangle type 2. Okay, bigyan na lang tayo ng example para sa mga to. Okay, take note para sa mga formula na ito. Okay, problem number 1. Kung titignan natin yung problem number 1 natin, ay nakalocate yung triangle natin sa x-axis. So gagamitin natin yung type 1 or type A1 formula. So para sa force x is equal to, by the way, hindi pala naka-indicate yung c natin, So gagamitin natin ang Pythagorean theorem na c is equal to the square root of 4 squared plus 3 squared. Okay, so c is equal to 5. 3, 4, 5 triangle lang naman yan. So c is equal to 5. Okay, force x or the x component, dito siya nakalocate to the right ng x or to the right kasi dito yung origin natin, diba? At ang fx natin or ang fy natin ay upward. So parang positive dapat yung sagot. By the way, dapat alam nyo rin yung pagkakaiba ng mga quadrants, yung quadrant 1, quadrant 2, 3, and 4. Kung ano yung mga signs ng mga yon. Kasi mahalaga yun sa sagot ng resultant and force and components. Okay, yung r natin dito sa problem 1. Okay, problem 1 yan, ha. Ang r natin ay 200, diba? So 200 multiply by fx tayo, ibig sabihin pahiga muna 3 over the hypotenuse na 5. So we have 200 times 3, okay, is 600 divided by 5 is equal to 120. Okay, disregard muna natin yung mga units natin. So fx is equal to 120. So para naman sa fy, okay, resultant or r is 200 multiply by, okay, yung patayo, so 4 yung nakatayo, over the hypotenuse 5. So 200 times 4 is 800 divided by 5 is, okay, 160. Tama ba? Oo, tama. Fy is equal to 160. Okay, okay, to recheck that, gagamitin lang natin yung formula na r is equal to the square root of fy
squared plus fx squared. Ano? Ito lang yung ginagawa para makita na tama yung mga sagot mo sa mga components. Problem 2, meron tayong triangle sa ibabaw or naka-indicate sa y-axis. Ano? Meron tayong triangle na 1, 2. So, ito ay square root of 2 squared plus 1 squared. So, square root of 5 ang sin natin. Okay? Components. Nasa positive pa rin siya, no? Sa quadrant 1 to eh. Fy natin, upward. Fx natin, to the right. So, fx is equal to dr na 50. Okay, multiply by fx, pahiga yung 2 over the hypotenuse c, square root of 5. Okay, fx is equal to, okay, calculator nyo, okay, 20 square root of 5. Okay, that's the fx component. And for the fy component, is equal to 50, the resultant is 50, multiply by fy tayo, yung nakatayo, we have 1 over the square root of 5. So that's 50 square root of 5. 50 over square root of 5, or 10 square root of 5. Okay, that's the component for the fy ng problem number 2. Okay, if you want to recheck it, gamitin nyo lang yung resultant formula na pinakita ko sa inyo kanina. And that's it. Pag-usapan naman natin yung type 2 na problem, which is yung angle type. Okay, problem B tayo ngayon. Ito yung mga angle type. Yung angle type, depende kung saan nakalagay o nakalocate yung mga angles natin. Okay, para sa type B1, ang angle natin ay nakalocate sa x-axis, while the type B2, ang angle ay nakalocate sa y-axis. Let's proceed sa mga formula na ginagamit sa B1. We have fx is equal to dr. Okay, cosine tayo, no? Cosine theta. At ang fy is equal to r sine theta. Okay, ito ay para sa B1. Para naman sa B2, we have fx is equal to r sine theta, and fy is equal to r cosine theta. That's for the B1. Okay, B2. Okay, kung titignan natin yung difference, ay parang magkabaliktad yung mga formula natin, pero hindi, dahil nga yung angle natin ay nakalocate sa different area or sa different axis. Okay, take notes sa mga formula na ito at mag-proceed tayo sa problem. Okay, problem 3 tayo. Yung angle natin ay nakalocate sa y-axis. Ibig sabihin gagamitin natin yung formula ng B2. Ano? So, we have the resultant 100. Fx is equal to resultant 100 sine, and yung angle natin ay 47. So, equal to 73.135. Okay? At para naman sa fy is equal to 100, the resultant cosine 47. So, that's equal to 68.199. Okay? That's for the problem 3. Okay, ito na yung mga components natin. If you want to recheck it, gamitin nyo lang yung formula ng resultant na pinakita ko sa inyo kanina. No? Para naman sa problem number 4, makikita natin dito, yung problem natin ay belong sa B1. Dahil yung angle natin ay nakalocate sa x-axis. No? So, B1 tayo. So, remember the formula ng B1. Fx is equal to the resultant multiplied by cosine angle, which is the resultant dito ay 15 cosine, and the angle is 30. Okay, sa fx or sa fy is equal to resultant sine angle is 30. Okay, equal.
Okay, sa FX natin, meron tayong 12.99, and para naman sa FY, ay meron tayong 15/2 or 7.5. Okay, ito na yung mga components natin. Okay, that's it. And I hope na nakatulong to kahit papano. At please don't forget to click that like, share, and subscribe button. At i-click mo na rin yung notification bell para maging updated ka sa mga latest video natin. Goodbye.